Hi guys, good day Bago ang lahat, nais ko po munang i-shoutout si paring Alex Alarcio Baranda. Pwede, Maraynaldo sa imo Stay safe tapos diyan sa mga taga Legazpi. Shoutout sa inyo diyan sa mga taga Legazpi. Most especially diyan sa Tinago, Biga, Legazpi City. Maraynaldo sa inyo boss. Boss Alex, Pading Alex. Regards sa family mo, stay safe. God bless you all. Kasama natin si Tatay Tony, andun na siya sa bubong at ito po kasama rin natin yung anak ni Tatay Tony So yun, ayun po, ito sa ngayon, itong araw na to aalis na ho kami dyan. Babaklasin na ho yung mga nakikita nyo na yan, yung mga bubong na yan, pati yung mga halaman dun sa likod, tatanggalin na ho namin yan. Kasi guys, itong halamanan sa Pasig, inangungupaan lang ho dito sa lote na to Ito, tatlong lote ho to, isa dyan, pangalawa tong pinatatayuan ko, pangalawa, pangatlo, divided into 3 itong buong lote na to Bale, itong side na to, nabenta na ho ito ng may-ari, itong lote na yan, pinagbili niya na po yan nabenta niya na ho. Sa kasamaang palad, hindi ho kami ang nakabili nito kasi wala ho kaming pambili ng lote, hindi ho namin kaya, medyo wala po talaga. As in, walang pambili. Ngayon nabenta na ho itong lote na to, kaya ang mangyayari po tatanggalin na po namin to ngayong araw na to. So yun guys, samahan niyo po ako kung paano nga ba namin babaklasin tong mga bubong na to Yun ho muna ang pagkakaabalahan natin ngayong araw na to. So yun mga kaibigan, mga Kaplatics, tuloy-tuloy po tayo with Tatay Tony and his son. Pati yan guys, tatanggalin na natin yan mamaya, pati yung mga puno na yan Ay hindi pala mamaya, hindi ko alam kung aabutin to hanggang mamaya. Basta mag-focus muna tayo ngayon dito sa bubong Ito, malapad-lapad din to Ayan. Focus na natin ang pagtatanggal. Wala naman akong naitulong mga kaibigan. Wala, pakiramdam ko pag umahapak ako doon parang feeling ko malalaglag ako sa baba. Lumulubog Wala naman akong maitulong kay Tatay Tony. Siya na lang siguro magbaba niyan. Parang mas napapatagal pa nung nandun ako sa gitna Doon na lang tayo sa baba. Tara. Andaan. So yun guys, ayan na, maliwanag na dito sa lugar na to. Sobrang aliwalas wala lang bubong. Ba't nakaharang to dito? Ayun po, natanggal na natin ang mga bubong Ayan. Wow, natanggal na. Bale, siparlin daw ho ang tawag sa bakal na yan, yung mga natera na yan Yan naman ang tatanggalin ngayon ni Tatay Tony, yung mga siparlin na yan May naalala ako sa bakal na Naramdaman ko kang medyo aki-aki pa ako, digdi sa may bandang Padang. Yan, Padang Elementary School yan. Kang binagyo dyan, nagtarangkasan so atop, yung mga bubong nagtanggalan. Diyan kami mismo sa mga ganyan Siparlin pala yan, Siparlin. Diyan kami naghahabulan, nagtataya-tayaan kami dyan sa itaas dyan Shout out sa mga kababata ko dyan. Yan yung mga nakasama ko naghahabulan sa taas ng Siparlin dyan sa Padang Elementary School nung araw Gantong ganto yun pero ngayon wala na. Pag umaakyat ako parang feeling ko malalaglag ako lagi kahit hindi naman.
Ito po ang ating Peruvian fern, ano? Yan. Yan. Ingat na ingat po yan, no? Ingat na ingat nilang ibinababa, ano? Yan, kasi yan ang buhay natin dito, halaman. Kaya kailangan ingatan talaga, ano po. What if bukod sa lote na yun, mabenta na rin tong natitirang lote na to, ano? Di pa natin alam kung saan tayo papunta, mga kaibigan. Ganun talaga ang buhay. Minsan may mga dumarating, minsan may nawawala. Pero huwag tayo panghihinaan ng loob kasi darating at darating din ang oras na mayroong panibagong pinto na magbubukas para sa atin, ano? Kaya ito, mabenta na lahat ng lote dito sa garden na to. Siyempre, natural, aalis na kami dito. Ngayon, ayun, abangan ang susunod na kabanata. Wag lang tayong susuko and just always pray na maging maayos din ang lahat. Yun, number 1, dasal. Kasi, siyempre, si Lord lang naman ng talagang nakakaalam kung anong pwedeng mangyari sa atin ngayon, bukas, at sa mga darating pang mga araw. Kaya, always pray, ano. So, dito ko na muna tatapusin tong vlog na to, mga kaplanatics, at not feeling well din po ang inyong lingkod. Medyo sana wag naman, ano, pero feeling ko tatrangkasuin ako, pero sana wag naman, ano. Siyempre siguro sa mga nakarang araw kasi medyo paulan tayo ng paulan, kaya sa mga kaplanatics ko dyan, mga kaibigan ko dyan, paglalabas tayo ngayong tag-ulan, always bring a umbrella. So yun po, ano. Maraming salamat mga kaibigan, mga kaplanatics. Stay safe. Salamat po sa inyong panonood, ano. Sweet lang.